Madilaw ba ang iyong mga ngipin kahit bagong toothbrush? Minsan ba ay napapaisip ka ukol sa itsura ng iyong ngipin? Kung ito ba ay maputi o pantay-pantay ang kulay sa tuwing ikaw ay napapangiti? Well, sa video nga po na ito ay pag-uusapan naman natin ang mga natural na paraan na makakatulong upang pumuti ang iyong mga ngipin. Alamin din natin kung ano nga ba ang sanhi o dahilan, pati na din ang mga dapat mong gawin at iwasan upang maging maputi ang iyong mga ngipin. So, simulan na natin! Number 1. Baking soda. Ang baking soda ay mayroong natural whitening properties, kaya popular itong ingredient sa mga commercial toothpaste. Dahil may kaunting kagaspangan ang texture nito, nakakatulong ito sa pag-scrub at pag-alis ng mga mantsa sa ngipin. Lumilikha rin ng alkaline environment ang baking soda sa bibig na nakakapigil sa pagdami ng bakterya. Paraan ng paggamit: paghaluin ang 1 kutsaritang baking soda at 2 kutsaritang tubig. Isipilyo sa ngipin ang paste nang hindi hihigit sa 2 minuto. Mild abrasive kasi ang baking soda at kapag tumagal sa ngipin ay maaaring makaapekto ito sa enamel ng ngipin. Gawin ito ng every other day sa loob ng 2 linggo. Maaari ng 1 hanggang 2 beses na lang kada linggo pagkatapos, o kaya naman paghaluin ang 3 kutsara ng baking soda at tamang dami ng calamansi juice para makagawa ng malapot na paste. Punasan ang bibig at alisin ang laway gamit ang tissue o paper towel. Maglagay ng pinaghalong mixture sa toothbrush at ipahid ito sa ngipin. Hayaan ang paste sa loob ng eksaktong 1 minuto at banlawan ng tubig upang hindi masira ng asido ng kalamansi ang enamel ng ngipin. Gawin ito ng 2 beses sa loob ng 1 linggo. Huwag gawin araw-araw dahil maaaring makasira ito ng ngipin mo. Number 2. Lemon o balat ng orange. Kilala ang orange bilang prutas na nagbibigay ng vitamin C sa ating katawan na nakakatulong din upang gumanda ang ating mga kutis. Ngunit ang balat ng orange ay magagamit din sa pagpapaputi ng ngipin. Ang mga citrus fruits na kagaya ng lemon at orange ay may taglay na acid na napatunayang mabisang pampaputi ng ngipin. Paraan ng paggamit: kunin ang balat ng lemon o orange peel, ikaskas ang ngipin sa loob ng 1 hanggang 2 minuto at saka magmumog ng tubig. Gawin ito ng 3 beses sa 1 linggo para sa mas epektibo at mabilis na resulta. Number 3. Apple cider vinegar. Ang apple cider vinegar ay matagal nang ginagamit bilang disinfectant at natural cleaning product. Ang acetic acid na main active ingredient ng apple cider vinegar ay epektibong pumapatay ng bakterya. Ang antibacterial property ng vinegar ang naglilinis ng iyong bibig at nagpapabuti ng iyong ngipin. Paraan ng paggamit: para gamitin bilang mouthwash, paghaluin ng 1 part apple cider vinegar at 2 parts na tubig. Imumog ito sa loob ng 1 minuto. Siguraduhing magmumog ng plain water pagkatapos. Maghintay ng 30 minuto bago mag-toothbrush. Medyo matapang kasi ang apple cider vinegar at ang paggamit kaagad ng toothbrush ay nakaka-damage ng enamel ng ngipin. Number 4. Hydrogen peroxide. Ang hydrogen peroxide ay natural bleaching agent na pumapatay din ng bakterya sa iyong bibig. Maraming commercial whitening products ang gumagamit ng hydrogen peroxide. Ayon sa pag-aaral, ang mga toothpaste na mayroong baking soda at 1% hydrogen peroxide ay nakakapagpaputi ng ngipin. Para gawin ang iyong homemade teeth whitening paste, paghaluin ang 2 kutsaritang hydrogen peroxide at 1 kutsaritang baking soda. Marahang i-brush sa ngipin ang mixture. Huwag araw-arawin ang paggamit ng paste na ito dahil kapag nasobrahan ay maaari nitong madamage ang enamel ng ngipin. Number 5. Oil pulling. Ang oil pulling ay isang tradisyonal na Indian folk remedy na ginagamit para i-improve ang oral hygiene at tanggalin ang mga toxin sa katawan. Ang coconut oil ay mayroong lauric acid na may kakayahang pumatay ng bakterya.
Ayon sa mga pag-aaral, ang araw-araw na pag-oil pulling ay nakakatulong sa pagbawas ng bakterya sa bibig at nilalabanan din ang plaque at gingivitis. Paraan ng paggamit: magmumog ng 1 kutsarang coconut oil sa loob ng 15 hanggang 20 minuto. Gawin ito pagkagising sa umaga, bago ka pa man mag-toothbrush o uminom ng kahit ano. Ligtas itong gawin araw-araw dahil wala itong acid o kahit anong ingredients na nakaka-damage ng enamel ng ngipin. Number 6. Fruits and vegetables. Ang pagkain ng prutas at gulay ay mabuti hindi lamang para sa iyong katawan, kundi pati na rin sa iyong ngipin. Ang pagnguya ng malutong at hilaw na prutas at gulay ay nakakatulong para maalis ang plaque ng ngipin. Ang strawberries at pinya ay dalawa sa mga prutas na nakakatulong sa pagpapaputi ng ngipin. Strawberries. Ang pagpapaputi ng ngipin gamit ang strawberries at baking soda ay ginawang popular ng mga celebrities. Ang malic acid na natatagpuan sa strawberries ay nakakatulong sa pag-alis ng discoloration ng ngipin, habang ang baking soda naman ay binabuff away ang stains. Paraan ng paggamit: durugin ang fresh strawberries at ihalo ang baking soda at i-brush ang mixture sa ngipin. Limitahan ang paggamit nito sa bawat linggo dahil nakaka-damage ng enamel ang labis na paggamit ng mixture. Pineapple. Ayon sa pag-aaral, ang mga toothpaste na mayroong bromelain na isang enzyme na matatagpuan sa pinya ay nadiskubreng mas epektibo sa pag-aalis ng mancha ng ngipin kaysa standard toothpaste. Number 7. Iwasan na mamantsahan ang ngipin. Limitahan ang pagkonsumo ng mga pagkain at inuming nakakamansya ng ngipin, tulad ng kape, red wine, cola at dark berries. Kung posible, gumamit ng straw kapag umiinom ng mga inuming nakakamansya ng ngipin para maiwasan ang diretsong kontak nito sa ngipin. Magsipilyo pagkatapos kumonsumo ng mga pagkain at inuming ito para maiwasang magmansya sa ngipin. Number 8. Limitahan ang sugar intake. Kung gusto mong magkaroon ng maputing ngipin, bawasan ang sugar intake. Ang diet na mataas sa sugar intake ay sumusuporta sa growth ng Streptococcus mutans bacteria, ang primary type ng bacteria na nagdudulot ng plaque at gingivitis. Kung kakain ka ng matamis, siguraduhing mag-toothbrush ka agad. Number 9. Kumain ng calcium-rich foods. Ang tooth discoloration ay dulot din ng pagkawala ng enamel na nagpapalabas sa dentin na nasa ilalim nito. Dilaw ang kulay ng dentin. Kaya dapat kumain ng mga calcium-rich foods tulad ng gatas, keso, at broccoli dahil nakakatulong ang mga ito na patibayin ang iyong ngipin laban sa enamel erosion. Narito naman ang ilan pa sa mga sanhi ng paninilaw ng ating mga ngipin. Genetics o nasa lahi ng pamilya. Ayon sa mga eksperto, may iba't ibang uri ng ngipin at karaniwan sa mga ito ay ang white teeth at yellowish teeth. Nagtataka ka ba kung bakit kakatapos mo palang mag-toothbrush ay madilaw pa rin ang ngipin mo? At kahit anong uri ng toothbrush at toothpaste pa ang gamitin ay tila wala pa ring pagbabago? Ngunit huwag mag-alala. May mga ngipin talaga na sadyang hindi maputi at ito ay namamana. Alam mo ba na mas matibay ang yellowish teeth kumpara sa mga mapuputing ngipin? At napatunayan na din ito ng mga dalubhasa. Pagtanda. Pansin mo ba sa mga matatanda ang pagbabago ng kulay ng kanilang mga ngipin? Bukod sa kadalasang mabilis na itong masira at mabulok, hindi na rin ito kasing tatag ng dati. Dahil ito sa pagtanda ng tao. Nababawasan ang taglay na calcium ng mga ngipin, kung kaya't naninilaw, nasisira at nabubulok ang mga ito. Paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay isa ring sanhi ng paninilaw ng ngipin. Ang sangkap na tabako ng sigarilyo ay nag-iiwan ng mantsa sa ngipin. Ang mga mantsyang ito ay sumisiksik rin sa mga maliliit na butas ng ngipin at lalong-lalo na sa mga pagitan ng ngipin. Ang patuloy na paninigarilyo ay maaaring mauwi rin sa tuluyang pagkasira ng ngipin. Kapabayaan sa sarili. Isa ito sa pinaka-common na sanhi ng paninilaw ng ngipin.
lalong-lalo na sa panahon ngayon na sobrang nakabisi ang mga tao at hindi na nila masyadong nabibigyan ng panahon ang maayos na paglilinis sa ngipin. Idagdag mo pa ang tumitinding kahirapan na para sa mga may hirap nating mamamayan ay mas pipiliin na lamang nila na bumili ng pagkain kaysa magandang toothbrush at toothpaste. Tandaan lamang, ang paghahangad na magkaroon ng maputing ngipin ay hindi masama. Sino ba naman ang ayaw na magkaroon ng tinatawag na killer smile? Ngunit pakatandaan na lagi dapat idaan sa tamang proseso ang lahat ng bagay, lalo na kapag katawanan natin ang nakataya. Sa huli, mas importante pa rin ang tamang pag-aalaga sa ating mga sarili. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para lagi kang updated sa mga bago pa nating kaalaman. I-share mo na din ang video na ito kung nais mong makatulong pa sa iba. So maraming salamat sa iyong panonood. Bye!